Maganda, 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 magandang umaga, tanghali, hapon, gabi sa inyo, mga daddy ko, mommy ko, tropa ko, and welcome sa aking channel, ang Daddy Cool World Channel. So, yun, as you can see, tuloy-tuloy na po tayo. Tuloy-tuloy po tayo sa pagiging soloist dahil nakabakasyon si Baby Motmot and dumi ng kuko. May po kasi natapunan ako ng ink and kumapit na yung kulay dun sa ano sa kuko, no? So medyo no, hindi ko siya matanggal. Kailangan ko na talaga siyang gupitin at pinapahaba ko lang siya. But anyways, wala na magpapakailan. No, so yun, di ba yung panibagong araw kasi panibagong ritual na mga bakal ko ako ngayon, no? So medyo nasarapan ako sa kwentuhan natin sa eskwelahan. Siyempre, naging estudyante rin naman po ako, no? So, yun nga, balik eskwela tayo. And yung nakaraan, pinag-usapan natin yung mga uri ng professor. And ngayon, pag-usapan naman natin is yung mga uri. Mga uri naman ng estudyante. Yeah. Pwede naman yung bumawi yung mga professor sa mga nakapanood ng mga uri ng professors. Eh, i-share nyo na lang po para may spread sa mga professor na ngayon po makakaganti na po kayo. May pag-usapan nga natin itong mga uri naman ng mga estudyante, no? So, may mga ganito, ito, based sa real life, based, siyempre, real life, no? Based sa experience, based sa mga na-observan ko, and based sa mga nasagap ko sa palipaligid ng mga uri ng mga estudyante, no? So, ito, mga estudyante naman ngayon ang titirahin. Ang bibigusan natin. Kasi siyempre, para hindi naman sabihin ng mga professor na sila lang ang mga, sila lang ang may mga nakakaasar na ugali, di ba? So, yun, tara. Kwentuhan tayo. And, yun. Yung una natin sa mga uri ng estudyante, gusto ko yung tawag ko, ano, no read, no write. Yan. So, kung no read, no write, yung mga, ano eh, mga walang, mga hindi nakapag-aral, di ba? Yung alam natin no read, no write, eh, no? Pero itong uri ng estudyante na to, siyempre iba. Ito yung mga uri ng estudyante na kahit hindi magsulat ng notes, na kahit hindi magbasa ng libro, eh talagang pumapasa. At pinakamalupit pa, siya pa yung pinakahayos na nakukuha sa exam. Di ba? Ito yung mga, ano eh, mga genius ata. Mga yon genius na nga siguro. So, yung nakakainis yung aral ka ng aral, sunog ka na sunog ng kilay, puyat ka ng puyat para lang makakuha ng grade na papasa. Pero siya, makikita mo, nakatambay lang, natutulog lang, minsan natutulog pa habang nagka-klase. Pero, kapag nag-exam, buha ka ng bells, buha ang taas ng exam. Diba yung ikaw, isang linggo mo na pinag-aralan yung subject, pero siya minuto lang kakainis. 'Di ba? So ito medyo nainis ako sa mga ganitong estudyante. 'Di ba? Kasi bakit sila binigyan ni Lord ng ganung katalinuhan? Kaya lang ginagamit nila sa katamaran. No, siguro sila nabo-board sila na matalino sila kasi hindi na nila kailangan mag-effort. Yun talaga eh, 'di ba? Pag binigay sa'yo almost lahat, nakaka-boring talaga kaya hindi rin talaga masaya yung matalino ka. Maganda na matalino ka, kaya lang yung buhay mo parang boring na kasi yung tipong kahit hindi mo siya ipasok sa utak mo, pumapasok siya ng pusa at nagpupumulit yung idea yung pumasok sa utak mo, talaga nakaka-boring yun. No? So kung may mga kilala kayong mga estudyante, kung may mga kilala kayong no read, no write na estudyante, talaga sobrang talino, hindi yung tatabihan yung pag-exam. Habit eh. No, so, una po tayo magplastikan. Alam ko po na marami dito mga estudyante na talaga nangungopya. No, yung mga sinasabi, mga nagsasabi hindi nangungopya, mga ano kaya, mga lul. Lul, baka ng bitch. No, hindi kayo nangungopya. Nino kayo, genius kayo. Ah, no, so, syempre, meron naman din talaga na mga taong hindi nangungopya, pero kadalasan talaga, nangungopya. Huwag po kayo magpaka-plastic na hindi kayo nangungopya sa talambuhay nyo ng estudyante. Di ba? Kasi parte na
patunayan ng pagiging estudyante, lalo na kapag tamad kayo mag-aral, eh, talagang mag-off lahat. Diba? So, kung ako sa inyo, tatabihan nyo yung mga matatalino nyo kaklase para umasapa sa kayo. Diba? Huwag kayong tumabi sa mga gwapo pag-exam. Gwapo, maganda. Wala may dudulot yan sa inyo. Doon kayo sa matalino tumabi, diba? Enjoy. And John, yung next natin sa mga uri ng estudyante is yung tinatawag kong slow minds. Slow minds, yan. Ito yung mga uri ng estudyante na kahit naturoan mo ng todong-todo, yung sobrang-sobrang lahat na ng full effort mo ay tinuro na, eh talagang hindi niya mag-gets. Hindi ko alam kung hindi nila mag-gets, ayaw niya mag-gets, o talagang hindi lang pumapasok. Nagre-revolution yung utak niya kapag hindi pinapasok na idea. No? So, hindi ko alam. No? So, meron talaga, although makikita mo naman sa tao eh, na talagang gusto niyang matuto o matutunan yung subject na yun, yung topic na yun. Kaya lang, talagang hirap. Hirap na hirap kung mga talaga. No? So, hindi ko alam kung tinanggap na sa buhay nila na ganun talaga. O, kasi, siyempre, ikaw yung magkocontrol sa sarili mo. Diba? So, kung halimbawa ikaw, hindi ka makagets, tapos parang tinanggap mo na sa sarili mo, talagang ang isipin ng utak mo, ang ani ng utak mo, talagang hindi mo siya ma-receive. Pero ikaw, kapag iniisip mo na, kaya ko to, maiintindihan ko rin ito, matatagalan lang. Maano mo yun, magigits mo. Hindi ako naniniwala na talagang bobo, walang tao bobo. Diba? Medyo lang. Yun, no? So, si attorney, yun pala, sumasigaw ng bobo. Diba? So, parang medyo nakaka-ano naman yun, no? So, no offense meant, but siyempre. Wala tayong karapatang manabi ng bobo sa kung sino man. Diba? Lalo kapag hindi natin kilala. Diba? Meron yung mga dahilan kung bakit na ginagawa yung bagay na yun. Diba? So, kung sa'yo, eh, kabubuhan yun, eh, siguro, wag ka na lang yung mag-comment. Diba? No, so, hindi, I'm not against kung yun yung nararamdaman nyo, naiisip nyo. But, siyempre, mahirap din kasi ganun eh. Diba? Kung ikaw, lalo na kapag mataas yung pinag-aralan mo, tapos ganun ka magbunga nga. Diba? So, medyo parang para sa atin, siya yung walang pinag-aralan, diba? O, mahina yung kapatid. Kasi, ikaw ba, may isip kong magsisigaw ng ganun kung nag-aral ka talagang maayos? Diba? Magtitira ka ng mga ganun. Wala ako sa topic, ha? Parang iba na yung sinasabi ko. Diba? So, hindi, yun lang. Kung may mga kaklas kayo ganito na, o mga kailangan kayo ganito, kahit hindi mga siyante. So, yung manabi lang yun, ano, ng bobo. Diba, no? So, medyo nalihis ako sa topic ko na wala ako. Diba? Pinag-usapan pa rin natin dito mga estudyante, ha? No? So, may talagang ganun. Diba? So, kung may kakilala kayong ganito, kaklase kayong ganito, huwag kayong susuko. No? Although, nakakainis talagang turuan mo ang ganito. Mabibisit ka talaga eh. Mabibisit ka. Pero, siyempre, bilang ikaw, binless ka na kaya mo makaintindi ng mabibilis, tulungan mo yung mga slow minds. Diba? Huwag ka manabi ng bobo. Diba? So, tulungan lang yun. Diba? So, kung magkaibigan kayo and ganun siya, supportahan mo. Diba? And eventually, makakabawi yun sa'yo at hindi kayo makakalimutan. So, yun. And John, yung next natin sa mga uri ng estudyante is yung tinatawag kong pag-asa. Pag-asa, yan. Ito yung mga uri ng estudyante na walang ginawa kundi umasa na lang sa mga kaklase, diba? Na aasa ng ballpen, aasa ng papel, aasa ng libro, aasa ng pangkain, aasa ng pamasahe. Aasa na lang sa lahat, diba? Wala ka bang magulang? May mga estudyante na ganito, yung buraot. Buraot dapat yung type, diba? Pero pag-asa, ginandahan ko yung pag-asa, diba? No, so, palaas akong mga hype na to. No, so, malapit dito, namin na ng ballpen, namin na ng papel, pati sagot.
hihingin pa sa iyo. Diba? Kulang na lang ibigay mo yung kamay, ibigay mo yung kamay mo sa kanya. Tapos ang matindi dito sa mga to, sa mga pag-asa na to, yung magbo-volunteer ka magturo, 'di ba? Siyempre kasi gusto mo yung kaibigan mo, 'di ba? Makikinigan ka rin. 'Di ba? No? So tuturuan mo rin siya. 'Di ba? Tuturuan mo siya, magbo-volunteer ka na turuan mo siya. Kapag nahirapan siya, nasasabihin niya, eh, ayoko na. Huwag na. Ah, kukopya na lang ako. Ganun. Ganun yung mga inayupak natin, di ba? So, nakakaasar. So, wala. Talagang tinanggap na lang sa sarili nila na ano sila, na slow sila. Na hindi nila maintindihan talaga. Kaya ang gagawin na lang nila, kukopya sila. Ganun din naman eh. Di ba? So, kapag hindi ka nahuli, valid yung sagot mo na tama, eh, papasa ka. Diba? Kapag nahuli ka, patay tayo dyan. So, itong mga to, itong mga pag-asa na to, yung walang ginawa kundi umasa na lang sa mga kaklase nila. No? So, pati pamasahe, pagkain. May mga ganito pa na mga estudyante na talagang aabangan ka kung kayo nakakakain. Diba? Abangan ka, sasabayan ka. Tapos, magpapalibre sa'yo, ganyan. Pero may pandota. Baka nang inangyan. Baka nang burst. Pang-dota, pang-counter, pang-computer ng ilang oras, tapos pang-kain mong barautin. Hindi makabili ng ballpen, pati papel, at walang panahong mag-aral. Baka ng numbers kayo. No? Baka numbers. Baka numbers. Nagtutulog. No? So, syempre, kayo, pag pinag-aral kayo ng mga magulang nyo, eh, isin nyo. Diba? Hindi yung mga perang pinag-hirapan ng magulang nyo, kung saan nyo lang pinagdadala. Diba? Hindi kayo pinag-aaral ng magulang mo para lang maglaro, magkubos ng oras sa kung ano-ano mang bagay. Diba? So, sa panahon niyo, bibilang pa kayo ng cellphone, bibilagyan pa kayo ng load. Diba? Para lang, oh, ano eh. Oo, siguro kung may mga kapatid kayo, pagkos ng magulang niyo para makatulong kayo na magpaaral sa mga kapatid niyo basta kakabata. Pero, ang main purpose talaga ng magulang is para sa inyo, para sa future niyo. Diba na makapag-aral kayo, nakapagtapos kayo, may diploma kayo, tapos gagamitin niyo sa paasa-asa kayo sa iyo, sa ibang estudyante, mga klase niyo. Diba parang nakakaya sa magulang niyo, diba? So, mga tropa ko na estudyante, kapag kayo nag-aaral, eh siguraduhin niyo na mag-aaral talaga kayo. Diba? Kahit matagal, kahit medyo matagal lang kayo sa pag-aaral, kahit umabot kayo ng 10 taon, huwag kayong titigil. Diba? Huwag kayong mahihiya. Huwag kayong mag-aano na... Ganyan talaga eh. Diba? So, hindi pantay-pantay ang level ng utak ng tao. So, kayo, kapag pinag-aaral kayo, eh siguraduhin nyo na hindi sayang yung pinaghihirapan ng magulang. Diba? So, education is not a privilege but a right. Eh, but yun nga, it's not fair, the world is not fair, the system is not fair. So, kayo, nabigyan kayo ng privilege ng mag-aral, eh, mag-aral kayo. Diba? So, magtatamad-tamad, baka ng birth na kayo. Hmm? Tapos baka sa asa kayo, kung pag trabaho kayo, asa pa rin kayo sa magulang nyo. Baka ng birth. Hindi kayo pinag-aral ng magulang nyo para makakuha ng diploma. Nag-aaral kayo para matuto. Diba? So, ayusin natin. Diba? And yun. And, hindi ko mata. Yun. Yung next natin sa mga uri ng estudyante is yung tinatawag kong sleepers. Sleepers. Yung, ito yung mga uri ng estudyante na baka numbers, walang ginawa kundi matulog lang na matulog sa klase. Uupo yan sa dulong pwesto. Tapos matutulog, lalo na kapag yung subject nyo ay panay-reporting. Ay, no, tapos yung professor ay walang pakialam. Siguradong matutulog lang itong mga inayupak na ito. No? Meron yung dalawang uri ng mga sleepers. Merong sleepers na kahit natutulog sila sa klase, kapag nagka-exam, eh talagang nakakasagot sila. Diba? Yung talagang yung mga sleepers matatalino. No, so, sa akin, siguro kung ako professor, eh, medyo okay-okay sa akin po kasi nakakasagot naman. But, syempre, I'm not tolerating na matulog kayo sa klase ko kasi nakaka-insulto naman yun. No? So, kahit matalino ka or kahit mas matalino ko sa akin, makikinig ka. Diba?
At yung pangalawang sleepers, di ba? Ito yung mga, wala na kang alam. Wala na kang alam. O mga slow minds na nga. Natutulog pa sa klase. Ang malapit dito, pag sinita mo, magalit pa. Pag ganun ba akong ginising mo ng ganyan, no? Ang klase mo, tutulog. Gigisingin mo, magagalit pa sa'yo yan. Diba? Hanggang sa batukan na lang siya ng professor mo. Diba? No? So, siguro, kung may mga klase kayo nito, sabihan nyo, but kung hindi makinig, eh, abayaan nyo, o kaya sumbong sa professor, pero sigurado kapag nang sumbong ka, ibubugbugin ka sa labas. No, kaya mag-aaway kayo ng matindi, kaya huwag mo na siyang pakialaman kapag hindi nakinig sa'yo ng isang beses. Diba? No? So, kayo, mag-ano kayo, mag-focus lang kayo sa pag-aaral nyo, sa kung talagang gusto nyo matuto, di ba? Kayo mag-focus kayo. Siguro kung talagang wala na siyang pakialam sa buhay niya, pumapasok lang siya para matulog, hayaan siya. Huwag tayo magpaka-plastic, di ba? Ayaw din naman natin na ganun eh. Gusto natin makapag-focus sa pag-aaral. Pero kung yung mismong tao na yun ang nag-decide na, diba? Siya na mismo nag-decide sa sarili niya na matutulog na lang siya at hindi na siya makikinig sa professor, kabayaan nyo. Diba? Kabayaan nyo siya kasi kayo lang din ang mumublin eh, pag nakailan pa kayo. So, yan nyo lang siya maging sleepers. And, siya rin naman ang, ano ba tawag dito? Siya rin naman ang aani kung ano man yung mga ginagawa niya sa eskwela. So, ang isipin nyo, sarili nyo, umayos kayo ng pag-aaral and focus. Diba? Hanggat hindi pa nakakagraduate, hindi pa tapos at hindi matatapos niya sa pag-aaral kasi magtatrabaho pa kayo. At pag nagtrabaho kayo, mag-aaral ulit kayo. Diba? Sabi ko sa inyo. Diba? Enjoy. Enjoy! Yung... Ganda. Enjoy! Yung next natin sa mga uri ng estudyante is yung tinatawag kong pasok-baon. Pasok-baon, yan. Ito yung mga uri ng estudyante na, pasok-baon. O pasok lang para magkaroon ng baon. Kung minsan pa, itong mga buwangan ng bursa estudyante na to ay kukuha lang ng baon sa magulang tapos hindi naman papasok. Kung saan-saan lang pupunta, pupunta sa kabilang barangay, pupunta sa ibang street, tapos maglalaro ng basketball, maglalaro ng online games, yan, mga Dota, yung pabang mga ano nga, kasi masyadong naglaro yun eh. No? So, mga Counter-Strike, yan, Counter-Strike. Parang luma na yun, yung mga bagong laro ngayon na online, wala kasi ako, ano yun, boring kasi buhay ko na yun. Hindi, actually, buhay ko nung college, hindi naman ganun ka-boring. No? So, but, yun, mahilig kaming mag-overnight stay sa bahay na kaklase ko. So, yung kaklase ko niyan, si, ano, yung katatapanganan, alam mo na yun. No? So, kung mapapanood mo to, mapapanood mo na pamilya mo to, alam niyo yan na overnight tayo, but syempre, lahat tayo pumasa. Diba? No? So, yun lang. Diba? Pwede nyo gawin yun. Magbulakbol. Ako actually, personally, nagbubulakbol din ako. No? So, but, I see to it na pumapasa ako. Papasok ako, kukuha ako ng baon. Pero I see to it na pumapasa ako sa mga subjects. Diba? Hindi naman ako yung, ano, yung typical na estudyante na ano yun. Yung ideal pala. Na estudyante na pari-aral lang, ganyan. So, marami akong kalokohan. Lalo na nung college yan. So, may point pa na kukuha ko ng baon tapos magiinom kami. Patay ako sa nanay ko pag napanood na to. So, yun. Nagiinom, may exam. But, ang malupit dito, no, so, napunta na sa akin yung topic. Ang malupit dito, magiinom kami na may exam. No, tapos, may mga amats. Yan, alam ko maraming gumagawa nito. May mga amats, pero pumapasa kami. So, yun, ang sikreto dyan, kapit lang kayo sa matatag. Kapit kayo sa matatag. Pag iinom kayo, kasama niyo yung pinakamatalino. So, kaway-kaway po. Yan, so, balang araw ko na lang kayo. Balang araw ko na lang kayo papangalanan. Yan, no? So, yun, masaya. Masaya ang naging college life ko. Hindi siya boring, hindi rin siya... ganun ka bulakbol, tama lang, pumapasa lang.
mo. So, kung ako sa inyo, kahit magbulak-bul kayo, i-insure nyo na pumapasa kayo. Kahit kumukuha kayo ng baon para mag-counter, mag-dota, see to it na pumapasa kayo. Diba? May natututunan kayo. Diba? Hindi nyo pa yan maiisip nyo, mga tropa ko na estudyante. Hindi nyo pa maiisip nyo yan. But eventually, kapag nag-mature na kayo, tumanda na kayo, maiisip nyo na, thankful ako kasi umasa ako, graduate ako, ngayon may trabaho ako yun. Isa nyo kasi mga, lalo na mga millennials, medyo ano yung mga pag-iisip nyo eh. Diba? So, bata pa, diba? Mag-explore. But eventually, kung sa ngayon pa lang, maiisip nyo na na yung future nyo eh magiging ganito kapag nagtuloy-tuloy, maano nyo. Maano nyo rin yan, diba? So ngayon, ang mapapayo ko lang sa mga millennial na estudyante, mga ngayon, mga nag-aaral pa lang ngayon, na hindi ko kayo pinipigil ang magbulakbol. Actually, masaya magbulakbol. No? But, always see to it na may natututunan kayo, hindi nyo nakakalimutan yung natututunan nyo, ina-apply nyo, and nagmamature kayo. Diba? So, actually, wala akong iaano sa inyo na kung paano magmature. So, darating na darating ng panahon na mauuntog kayo, magmamature kayo. No? So, kung kayo mga pasok baong kayo, iba kayo yung nabibigay sa inyo ng dahilan para pumasok, i-grab nyo. Diba? So, at least merong nagpo-push sa inyo na pumasok. Diba? But, yan. Yung mga natutunan nyo, may instances na babalik sa inyo. Diba? May mga instances na, ay, maaalala mo yun dahil narinig mo yun or what. Diba? So, kung pumapasok kayo para sa baon, okay, good yun. But, actually, it's not that good, but meron kayong dahilan para pumasok. And may matututunan kayo. Diba? So, kahit na ayaw nyo, maalala at maaalala nyo rin. Diba? So, yun. And, John, thanks for watching for today's video. And I know na marami na namang mga tropa ko na estudyante ang nakarinig dito. And, mga professor, siguro, kung mapapanood dito, i-comment lang down below kung meron kayong mga ganitong na-obserbahan ng mga estudyante. No? So, and kung paano sila i-handle, diba? Yung mga matatalino, yung mga tanong matatalino, yung mga bulakbol, yung mga mababait. Diba? And kasi, mga everyday, ano yan, ng mga professor, yung mga estudyante, iba-iba yung ugalo. But, syempre, tayo bilang estudyante, kailangan natin mag-aral na mabuti. Not just na pinapag-aral tayo ng magulang natin, na it's not just na kailangan natin mag-aral, but kaya tayo nag-aaral, it's para sa future natin, di ba? No, so, tayo, may skills na sa mga buhay-buhay natin, di ba? No, so, hindi talaga maiiwasan na magkaroon ng bulak-bulan, yan, kalokohan, but eventually, at the end of the day, kailangan natin matuto. Diba? Kailangan natin mag-aral, kailangan natin pumasok, and nakakainis, nakakatamad, nakakabwisit, lahat na. No, pwede mong negative na sabihin sa eskwela, pwede mong sabihin, but eventually, makikita mo. Makikita mo yung essence at importance ng, importansya ng pag-aaral. Ngayon, hindi mo makikita yan, promise. Promise, hindi mo makikita yan. Ang makikita mo yung puro nakakainis, nakakasa, professor mo, nakaaway mo, lahat. Makikita mo na negative. But kapag tinuloy mo, eventually makikita mo na magiging thankful ka na tinapos mo yung pag-aaral mo. Diba? No, so yun, comment nyo lang down below mga estudyante ko kung anong insights nyo sa mga pinagsasabi ko or kung nakarelate man kayo, negative, positive, pwede nyo i-comment down below, no? So, para marinig ko naman ang inyong mga saloobin. Siyempre, kami sa dyan din nga tayo and nakaka-relate ako sa topic na ito, no? So, yun. Thanks for watching again and don't forget to like, share, and subscribe nyo kayo sa aking channel and click nyo lang yung bell button para updated kayo sa aking mga vlogs. And, no? So, yun, for now,
ano ba? For now, medyo nabubuo ko na yung reward ko para sa aking English Only Quiz Challenge, Jamil Edition, no? So, yun, konti na talaga. Mag-challenge ko na sila. Yun, no? So, para medyo pag-after nito, kung sana tanggapin nila, no? Then, idol ko talaga itong Jamil, no? By the age of 20, marami na silang na-achieve bilang YouTuber. And, yun, ito kasi pag-YouTube, eh, pastime ko dito. So, 8 hours akong pumapasok, so marami akong oras. So, pag wala si baby mo at pagtakabakasyon, eh, yun, and mas gusto ko sana, kasama ko siya since, syempre, vlog namin itong dalawa, but hindi ko naman din inaalis na gusto rin siyang makita o makasama ng mga lolas niya, titas niya, diba, dito, sa amin, diba, syempre, first ako, so, give them a chance, but sa mga susunod na panahon, kapag medyo naman laki-laki na siya, baka siya na yung mag-intro at mag-outro ng aming vlogs, no? So yun, keep on sharing ng video and para maipalaganap natin yung Daddy Cool Fever na ngayon ay sinat pangalang, but eventually magiging ano din to, magiging sakit na to, sakit na magpapasaya, magbibigay ng kalimayan sa lahat, diba? And yun pala, I'm planning na magkaroon ng Daddy Cool extending hands. Yan, no? So yun, bago pa lang naman ako mag-video, yun talaga yung pinaka-purpose ko, no? So, para baka share ng blessings. Yan, so yun, so let's spread the word and spread the Daddy Cool Fever sa mga tinamaanan ng Daddy Cool Fever, and continue na lang yung pag-share natin sa ating mga vlogs ngayon. So kung gusto nyo kapentuhan, kung gusto nyo makarelate sa mga bagay-bagay sa buhay, eh, noon na kayo ng Daddy Cool. So yun, thanks for watching ulit, and see you when I see you, and bye-bye!